Oh my God, Philippines! It's so hot! So, what's up mga pre? It's your boy, back in again with another vlogs. Init. So, mga pre, ang gagawin natin ngayon is, walaan nyo kung ano. Siyempre, hindi nyo alam. Gagawa tayo ng DIY bike polish. Budget meal, pre. Dito ka sa channel ko, titipid tayo, pre. So, anong inaantay nyo? Yun po, dito tayo sa ating dirty kitchen. Gagawa tayo ng ating motorbike polish. Una-una, dapat meron tayong langis. Heavy oil, tsaka soap. Sama natin na vinegar, itong mga ingredients. Vinegar, tubig, tsaka itong mga kailangan natin. Measuring cup, tapos container, paglalagyan natin ng tapos natin. Nagamit itong heavy oil, kumbaga siya yung magpapakintab ng ating magic gatas. Tapos itong vinegar naman, siya yung mag-stabilize itong mga ilalagay natin. Siya mag-stabilize. Itong soap, siya yung mag-breakdown itong langis into small pieces. So itong langis natin is, ang suka niya is 200 ml. Tapos itong tubig natin is nasa 275 ml po siya, nasukat na po yan. Tapos itong vinegar natin, itong hindi ko pa nasukat. Kailangan natin ng 25 ml na suka. So wala kaming 25 ml na sukatan, itong 5 ml meron. So magsusukat tayo ng 5 dyan mamaya. Unang ilalagay natin is itong langis. Ito dito sa container. Samahan natin siya ng soap. So yan mga pre, sama natin siya ng soap. 60 ml na soap po, ilagay natin sa ating langis. Yan. Siya po ang mag-breakdown ng ating langis. Susunod natin ilalagay is yung suka. So 25 na ml lang kailangan natin ilagay. So ayan po, pang 25 po. Susunod natin ilalagay itong tubig. Simpleng-simple, mabilis lang, madaling gawin. Yan po, ilagay natin. Yan. Sasaluin po natin siya. Haluin lang po ng haluin. Tingnan niyo po, nagiging white po siya. Haluin lang po hanggang maging okay. Diba? Simple lang. Ang budget meal pa. So ayan mga pre, okay na po siya. So ngayon naman gagawin natin, lipat natin siya sa container. Tsaka pala hindi ko po ito naisama, imbudo. Kailangan natin yan para walang sayang. Ayan. Hindi kasya. Hindi kasya. Bala na tayo sa ating lababo. Doon natin ilipat. Yun. So ayan po. Okay na itong ating magic gatas. Ngayon naman po, susubukan naman natin sa ating motor. Siyempre, kailangan natin ng pamunas. Tara, kuha tayong pamunas. Meanwhile, so ayan pre, nakakuha na ang pamunas. Subukan na natin itong magic gatas natin. Tignan natin kung gagana. Ay, madumi pa siya oh. Ano pre, dumi oh. Oo, dumi. Uy. Tignan natin pre. Pre, oh. Ayos. Kumpara mo, pre, oh. Wow. Murang-mura, pre. Tayo na rin ba sa ating clearings? Clearings naman tayo. Yan.
Tabo. Ganda, ganda. Nice, nice, nice. Ito dito. Kaya naman, testing natin dito. Nakikita naman mga pre, nakakontab yung ating motor. Mga kapre. Yan. Uy, parang bago lang sir ah. Panis yung BS1 dito sir. Kunding-kunting, hindi ka pagagastos. Ito ba? Parang bago lang. Diba? Quality. Tingnan natin kung anong pwedeng punasan. Yan, dito sa tambatyo. Testing natin. Na? Wow. Uy. Parang bago pre. Oo. Quality. Quality. Nice, nice. Ito. May panglinis na tayo, sir. Oo. Oh, hindi pa siya ganun kalagkit, oh. Parang talagang BSO, ano. Nice. Ito siya. Try natin sa gulong. Kung effective sa gulong. Kailangan na natin mag-washing. Uy. No, pre, oh. Kintabo. O, diba? Galing. Kintab yan, sir. Hindi makita. Yun, ito yung malinis. Ito yung madali. Diba? Kintab. Ayos ah. Murang-mura. Ito natin sa ating hindad. Shoutout sa aking mama. Natapos ligo lang. Kanina pa siya nang istorbo sa akin. Yan po. Kintab. Ayos to ah. Budget meal. Kintab. Yan sir. Saan ka pwede? Supuan. Ay, huwag na. Supuan. Ito sa ating HRB bracket. Wow. Hindi ako makapaniwala. Ang kintab. Totoo nga, yung sinasabi nila. Magic gatas. Pwedeng gamitin sa show. Mabango pa. Mura pa. Tambot siya natin. Wow. Ito no. Parang bagong bago sir. Sir. Bago. Kahit iubos ko na rito ah. Wala naman akong ginastos. Problema lang, dumi ng motor natin. Init pre. Kung kailangan nating mag-general cleaning bukas ah. So ayan. Okay na pre. Napakita ko naman na sa inyo. Yan po. Diba? Shiny, shimmering, splendid. Mga pre, salamat sa panonood sa aking vlog. Sana may natutunan kayo at nakatulong sa inyo yung ating budget meal na motorbike polish. So abang-abang ulit sa mga susunod na aking video. Tsaka huwag nyo kakalimutan mag-subscribe at tsaka hit nyo yung notification bell. Salamat po.